Hello, good evening. Good evening, good evening. Wala na lang online. Thumbs up na ako. Ha? Thumbs up na ako. Thank you, thank you. Shout out ay Makakando. Susulo man. Wala pa man tao. Puro pa. Maya pa, linggo ngayon. Bakit may na Hello, Dines Mix Channel. Shout out. Thank you. Thank you sa pagpunta sa aking LS. Kumusta? Salamat sa patansak. Thank you. An bulad adto nga ginkukunan mi sa'yo. Thank you sa pag-share.
Dynamic Channel. Kumusta? Saan ka ngayon? Sige, sige, ligo ka muna. Salamat. Salamat sa patamsak. Mahina ang net ko. Miss Julie, July, thank you. Thank you sa tambay. Oh, salamat, salamat. Ah, thank you, Dance Mix Channel. Yes.
Hello, hello, hello.
Sino ba? Salamat sa pagtambay. Sino bang nandyan? Thank you. Kahit tamsak lang, okay na. Kung sino man. Pasok, pasok, pasok. Pasok mga suki. Priso de Visoria. Wala bang ano? Ayaw nila magtambay.
pala ako. Miss July, tapos ka na naligo. Nakamute pala ako kanina. Dynamic Channel, baba ka ng link para puntahan kita. Bigyan kita ng saging. Bigyan kita ng banana, baba ka ng link. Nagbibibi pala the prince. Nagbibibi. Oo nga. Nanamanok sa ilalim.
Ang al
Hello dahil, Joanna. Salamat. Nakapasyada ka. Kumusta? Kumusta, Day? Adi ako nagiinom tawag nini tsaa. Masakit yung tiyan ko. Sige, Carla, sige la. Salamat, salamat. Salamat. Paantok na ako. Ang sarap ng tsaa. Ay, salamat. Hindi ka talaga makatubuan. Aslo. Init ang tuloy akin nga tea.
Dahil na muni na hinait hands. Baka meron pang iba dyan, kahit BG-BG lang. Don't forget to thumbs up. Pabubbles si host, may pabubbles. Salamat sa 5 million na thumbs up. 5 thumbs up. Salamat, salamat. Sila ba? Ano ba yung Formica? Aduh, ibu.
ay. Sabi ko, kunti. Hindi ko na nagtapos na. Siguro kung ay ano. Ano ba wala kung nangyari na kuti eh. Bigla na lang. Pasok mga suki, presyong Divisoria. Pasok-pasok lang kung sinong may gusto. At makipagtsikahan.
You're my hero tonight. Okay. Pasok, pasok. Halina't magtsikahan. Kung sino ka man na nandyan, pasok-pasok lang. At tayo'y magtsikahan. Kung kayo na may ay ganahan, ay huwag niyo akong iiwan. Padaan-daan. Kung sino man yan. Standby lang sa aking tindahan. Standby.
Ano, di ka ba malusan? Nanala. Oo na ako. Mm. Mga na, thank you sa patamsak. Thank you sa 6 na tamsak. Sino ba nandyan? Sino ba? Pagpakilala ka naman. Mr. House Club. Tama na siguro to. Sa oras kalahati. Bye-bye. End na ako. Tama na yung 1 oras at kalahating LS. Thank you sa tamsak. Good night. Salamat, salamat, salamat. Babus.